Hi friends, mag-check tayo ng motorcycle Mio Yamaha 40C. Hard starting siya. Check natin yung spark plug. Ito yung spark plug, oh. Spark plug, isa yan sa pinakamadalas mga dahilan sa mga hard starting. Tingnan natin. Ayun. Uy, corroded ah. Ito, tsaka yung contact nya, ayun, may kalawang na. So wala nga lang akong bagong pero chinik ko muna para lahat pa-check ko, kasi may mga ilaw din dito hindi gumagana. Try natin linisin yan. Ito, may kalawang talaga, oh. Yun, tsaka corrosion ng itong kanyang plug. Kaya linisin ko muna. May putik-putik na yung loob ah. Kailangan ma-clear yan. Linis ng gusto yan para mag-contact point nila. Naikabit na natin. Nilinis natin yung contact. Ayan, WD-40 Specialist contact cleaner. Ayan, na-check ko na rin yung mga wirings, contact ng wirings, mga connectors, tsaka nabawasan na yung mga dumi. Nilinis natin tong spark plug, tapos yung contact nya kasama yung magkabilang point, yung galing sa cap mismong spark plug. So try natin. Ayan, naka-on na yan. May kabit na natin kasi yung nilinis natin spark plug. Ayun. Ito. Nilinis ko yung part ng cap, tsaka yung dun sa mismong point kong contact ng spark plug. Tayo natin ngayon paanda rin. Ayun! Success! Nagtataka kasi ako, hindi nag-i-start eh. Meron pa siyang 11.7 volt eh. So yung mga ganyang voltahe kaya pa yung magpa-start. Ayan, work click siya. Thanks for watching.